ni Melissa, abid pa ni Flora Mibola na Taga Valencia po. Taga Valencia. Hi mga guys, good morning. Kami naman po ito ni Princess Cristel. So dito kami guys, nag-aabang kami ng bus. Papunta kami ng bayan dahil si Cristel mag-practice sila ng sayaw kasi deep midnight na ngayong gabi. Kailangan daw sila mag-blocking. Tapos kami naman ni Papa Edi ay magsimba. So magsimba kami pero naiwan muna namin si Papa Edi kasi naligo pa. So mauna kami ni Cristel kasi kailangan daw alas 8 nandoon na siya. Alas 7:30 na hindi pa kami nakasakay. So ang tagal maghintay dito ng sakyanan. Tapos yung prinsesa ko guys, dala-dala pala niya yung prop niya. Ayun gitar. So ayun niya ipakita kasi daw, di maganda daw yung pagkagawa sabi niya. So see you dito doon guys sa Uslob. So na sila Daris Cristel guys, na yan sila, maghintay na lang. So marami yan sila. So ihatid ko lang siya dito dahil alas 10 pa naman yung simba namin. Hinintay ko pala yung papa niya. So simba muna kami, buwas-buwas sa mga kasalanan. Hindi guys, pasalamat tayo sa adlaw na Domingo. So maraman na itong time nga muari og simbahan. Salamat sa atong mga grasya na itong nadawat. Dadi ko dari kayo. Dugay rin siya panawag na ako. Sige, di man sa managad. Alam, managad ko! Wako, taga Valencia din siya. Sa tao, tikos mga taga Valencia. Diyan sa pwesto diri sa Oslob. Diyan kasi may mong shout out sa Valencia. Oh, shout out sa mga taga Valencia dyan, Char. Sikat na si Miss Flor dito, yung mga isuon tanan. Abid bande siya ni Flora Mibola na so mga taga Valencia nila. Si Abid Valencia. Mga kagulada, kago. Kagulada. Kagulada sa Alicia. Oh, nadagan po dito. Kagulada, kago. Sikat Pero na ako'y kuanas Valencia lagi ila. Ay Garcia di ay Garcia sunod sa Valencia. Garcia Garcia. nang distrito sila kung pagmangko na ninyo. So set out ko diha sa mga taga Valencia. Silingan rami ni Kuan, katong sige ko ba ni Miss Flor sila Pearly ba? Pearly taga ano yun? Katong vlogger, itong bata bitaw nga sige nila. Siguro yung katubay na sila sa karang. Silingan rami, doon walay. Kay gusto makipagkita mo day Florami. Kita to pag uli na ako gikag ka ng Kuwait nya. Wala ko na dayon kay nana ko ni. Kato na uyab pa si unday niya. Wala nakasubaybay yun din siya oh. Kasubnalas na diri naninda kung ano. Before ay bisan og napan na sa squat. Turi nila nga sa una pa na katamo nang nanguyab si unday nya wala sugta pila pa ka abutan pag pila ka years di ba? Like, kilig kayo ko nila nang takapag hantad sa nanguyab na po ni uli siya gika pa nila. Nanguyab na pagbalik si unday wala po. Ginikilig dyan siya guys. Kay isa kong gitawag kay kanang dugay ra kong agi-agi ni Janes, dugay ra kong palit dani siyang mga kuan pero wa siya kibaw nga isuon day mini Florami. Okay, wala na may pamasahe, ha? Diya guys, diya duha ka magigagaw. So kani sila gwapa pa ni sila nga pa make upi. Diya ma-make up na ni mura ni sila og earring. Na mura na sa earring si Drill. Si Drill ni guys, igagaw ra po ni Cristel. Diyan ning balik day ko guys kay alas 4 na. So niuli sa man ko dito sa bahay ganiya kay nagpakaon ko sa mga iro. Diyan ning balik na pud ko dari kay halaging yasi si Cristel. Diya si Cristel na make upan guys, mura na siya humanda ni mura na siya og kanang kuan earring. Ito guys, gwapa kay si Cristel guys og kanang way make up unta pero karon make upan man ni siya mura na siya og kuan. Mama nilang tema karon guys, ang ilang tema kay Dream and Fantasy. So kana mga Disney nga na mga Lion King. So bunot-bunot ni ila guys, ang ilang nabunutan kay kuko kuno. Bawsa ng kuko guys. Diya malagi na kaming duha yang papa dari muari ko to musunod man kuno buto ilang papa. Diyang papa naka pa ni hapon na buto siya sa mga pabo, manok.
Ja hantod na mi dari unsang gabi kay magina support kay ni minamong presisa lagi nga lagi na ni pinangga. Jagi kasukan ako ni ganiha guys kay kasunod-sunod jud ko ni nga ibang wala li kuno siya 18 years old na ja. Napalay kuno ko kasunod-sunod ni ja. Pero pinangga man ni kadyo ang anak guys manang ako sangginan nga sagdi lang ko magsunod-sunod ko nimo. Ya mawali kuno siya kay ngano magsunod-sunod ko nga kanang di nalay kuno siya bata. Ja usay ha man siyang badlungon guys kay bukaon man ja dig mga paninda bitaw dari nga mga kuan mga kikyam mga pisbul nga na. Ja guys nagsugod na. So mo ni ilahang prayer karon guys. Sugod na murag daghan kadto ni silang mga dancer pero di lang na mabidyo siguro tanan kay kuan kanang lisod kadto mag-video nga na ako dahil sa gilid. So mag-video ra siguro ko unja sa mga sasayaw na nila sa Cristel. Kay yung tablet lubat. So di ko maka-video jud og kanang tanan nga manadyaw kay lubat agad ang tablet. So guys, sumakay na kami ng series. Ito yung prinsesa ko, tinanggal na niya yung makeup niya. So ang ganda niya guys. So sarap kagatin yung mukha niya. So dati guys, nung maliit pa yan, kinakagat ko talaga yung mukha niya. Pati pisngi niya kasi malaki yung pisngi niya noong bata pa. A few moments later. So ihatid ko muna tong prinsesa ko guys. Biglang umiyak yung langit kaya di siya nakaalis agad. So maliit na siya, alas 7 na. So ihatid ko muna sa kalsada. So maraming salamat pala dito sa suot niyang jacket kang My Loves Sheila. Salamat pala. So ihatid ko muna sa kalsada. Amping ha kay narabay uwan. Hindi name the father. Hindi name the father oy. Sa ko na kumurang kugwak-wak na. So na ako deres briefing guys kay muapas ko sa urbana. Ko din uli. Kasi gibutan si mo kon kay hi. Hi mga gwapa diha. Mga gwapa diha pila sa doy mga shout out sa mga gwapa yung CB girls. Ang siot ginili naman dito. Nanlili na mga. Ramakate. Nanlilig, lililig. Liti kay kita po ka kay basig na nakakita nimo dito sa abroad. Ako deres. Pamilya kong tam, nagtamlag. Ugsam. Ugsam pa. Nasakpa na sila guys, dadari. Hoy, hala, wala lagi mo nang gitrabaho. Mana, may trabaho. Mo na? Mana? Sobra ang trabaho. Wato na pulang. Niapas ko dari guys kay Kalimo ka na. magsildo mo ron. Wala ay. Wa mo sildo kay sildo. Nangalim pa. Ang amiga nga butan nga gwapa manindahay og mangga. Og ganha mo kang mangga na adura sa briefing area. Dayati. So amo na pini mga side ra po sa kong bana ang iyang ilang mga bana, mga side ra po sa kong bana. So mga taga diri uslo mga butan kadto. Salamat ha kay nangihi ko. Kay wala lang ni. Ihapit ra ko kay nangihi ko kay abutan ko ihi ah. Basta ha. Bye, love you. Muah. So hinog na. Mura rasag na hinog no, bisag hilaw pa. Mura rasag na hinog. Hilaw pa ni hilaw. Ni dako kado dia. Ibig sabihin nito mga bungo, ano bungo ng tao talaga to? Hindi tao yan. Paano maging tao yan? Kapatid niya yan. Ay, hindi kasi, anong klaseng bungo yan? Bungo ng, ito, bungo ng aso to. This is a garnet. Ay, ano, aso ba yan? Unggoy. Ay, unggoy. Ito, isda. Tiger. Yung isa, ano yan? Yan. Napay lang. Di ba alam mo yan, kuya, kung ano?
Anong bungo yan? Bungo ng unggoy. Real monkey. Oh, ang ganda naman ito, oh. Ano yan? Ito? Alam mo kasi ganito, kailangan mo magsuot ng ganito para panglaban sa mga yung mangkukulam. Para hindi ka matamaan ng ano ba? Kulam. Kailangan nga daw magsuot ka ng ganito para hindi ka matamaan ng kulam. Totoo yan, di ba? Hindi ka matamaan ng bala. Oo, hindi ka matamaan ng kulam yan. Makulang ka, magurong mutian di. After 9 months, maayo man. Ang ganda naman yan, mga gawa sa ano. Siya lang nagawa. Dali na kayo sa makakabit, oh. Dali. So, mga talented talaga mga Pilipino, no? So, idol ako siya kay pareho may tattoo sa tilo. Saan yung tattoo ni mo? Bungog hapon. Abot ka Manila na. Agbaw, tagtabon-tabon. Kuha ni siya ka nang sa may, di ba, magpatatuta na yung mga ibig sabihin? Kuha na siya for Kalang star, mo na sige tawag ko. Protection sa... Bone protection. Ipapatibay sa relasyon. Kuha na siya, murag siyang... Para di paakon sa kanikuan, para di paakon sa ahas. Kapag sa ngon. Bandok mo, atras na nga. Guardian. Wala kayo dito sa will watching. Ayan, oh. Bili kayo ng ziplock, 150 lang. Free wifi. Bakit ah? Wi-Fi. Free wifi. Asan yung wifi niyan? Ito yung wifi. May kasama pa. Sayaw. Ano, wala yung wifi. May video. Oh, may video. Punta kayo May dito ng, kamera. Will Shark watching. Bili kayo ng ziplock. So, yun. Ipakita yung mukha. Hindi yan. For your phone. Ang galing nila, guys, oh. You can take photo, video together with a whale shark. Alam mo, mahilig din ako maganyan, eh. Magkabit-kabit, no? Mga ganito. Gawa-gawa ng bracelet. Butangan mo na niya sa amin sa tunga. Pero ito, Mirror. paano mo ito kinabit? Di ba ito? Sabi mo, Feng Shui. Feng Shui. di ba? Oh, okay po. Muna yung gamit. Feng Shui. Gamit. Oh, ayan, oh. Ano sabi mo? Ayan, ito pala si Dr. Kong. Oh. Ito yung doktor dito sa Tanawan, Dr. Kong. Manggagamot sa emperador at saka... Bili na kayo ng bone protection, pampatibay sa relasyon. Kalukuhan. Ayaw kontra mo. Pag-ingon ni Uncle Gaya, gamugot. Mahal to, alam mo, mahal to. Kasi binibili to, nilalagay ito sa ano eh, mga karyos ba? Ilo-ilo mi. Okay, mi. Just forget. Saan na ikaw na diya? Sila festival? Dagyang. Nagyang. Maskara, umana ang maskara. Hindi ka na pagkakaon nila diya. Singalan ko yung lampad diya. So, uli na ko guys, kay alas 11 na. Bye, bye, bye. Hala, napay mananaw, oh. Ito, anisito tagyaw. Muli yung saya sa nagiya sa manukan.
Ayan guys, sinigaan ko para maalis din yung mga lamok kasi pag marami pala tayong mga tanim, ang daming lamok. Kaya minsan pag nagdaob kami ng yung mga damo na ganyan, no, hindi naman yan siya baho kasi sinikol bawal dyan. Yung may mga, ako bawal din ako dyan kasi may sinus ako, pero hindi naman siya mabaho kasi naman siya pero nakakaano din kasi usok. Pero wala akong magawa, kailangan talagang sigaan ko. So dati guys, hindi ko naman yan sinisigaan, ko yan, palata ba. Akong mga hinarbis dito mga nung nag-garden pa ako nang i-compose na nahon ng mga sagbot, kaya malata na siya. So kasi mga nakakita na sang video nga sa una pa dyan, nga mga nang gibuhat ka ng mga dahon, mga sinilhig. Yan, pinapalata ko yan sa compost pit. Para pwede mo pang fertilizer. Ngayon di ako nag-garden guys. Pero pagbalik ko, pag wala na ako busy magtatanim na ako. Meron na pala akong sinid na mga talong. Pero hindi pa tumubo guys. May sinid ako dito na talong. Ito. Hindi pa siya hindi pa siya 3 araw pa lang yan. So maganda. Maraming salamat pala sa inyong lahat guys. Hindi ko kayo isa-isa pag pasalamat. So maraming salamat pala ni Ma'am Baldi. At shout out day ko ni Ma'am Delia Renegado ug ni Sir Arnold po. Naana sila sa Islandia. Naana day sila ikuan YouTube channel. So sunod na laman kay wa man ha may screenshot to ilang YouTube channel nga aron makakita pud mo sa ilahang mga video bitaw sa Iceland. So shout out ninyo diha Ma'am Delia at saka si Ma'am Sir Arnold po gitang pamilya. Ja shout out po ko ni Ma'am Annie Bank and family. Ma'am Arlene Wilson and family. Mia Chavez and family. Shout out sis and San Blanton nga nasa Jasliti karon sus naikag ko sa mga pangkaon dito kay mga kuan lagi mga budbud na suman nga na sus mahimo ra na guys kun magbalik na dere sa Cebu kanang una ko tay mag-order ko mga biko karong Pasko. Ja shout out ko ni Ma'am Paz Libris kay dugar di sa ni comment nga magpa-shout out pero gi-shout out man sana pero wa siguro sa nakakita pag ang video kaya mag-shout out ko sa last video. Ma'am Paz Libris from San Ricardo, Southern Liti. Hi, di ko ninyo sa mga taga Southern Liti, mga taga Davao. Shout out po ko ni Sis Janet and the June kay karong gabi na day kumukuan guys mo sakay na ko ng last trip ato na ko matug sa port sa Argao kay alas 3 man mula ang barge. So sa do pa ko makaabot na ko dito sa Bohol ugma kanang ato lang yan po ang biyahe nga madyo ang panahon kay mura bag langit kay mura gitngit jaga kay buntag ning kalit trabaho og unos. So wa man siguro ibagyo. Daghang kadong maraming salamat sa inyong lahat. Halo Bisaya Tagalog na lang tayo guys. Kasi minsan talaga maligtaan natin na makapag-Bisaya talaga tayo kasi gan talaga yung salita natin Bisaya. See you in my next vlog. I love you all. Ang amping tang tanan.